what's up? Good morning mga tropa. So nandito na pala tayo sa may Tontol Beach. At ngayon ay manonood pala tayo ng Bangkarera dito sa Tontol Beach mga tropa, no? Dahil ngayon ay magsisimula ang Bangkarera dito sa Anda, Pangasinan. So stay diet pala dito sa mga tropa. At kung makikita nyo, napakarami ng tao dito na nanonood. Nangunguno yung malong, naiwan yung tatlong beses. Alright, so pupunta natin sila sa mga tropa. O, pangalawa. So nandun sila Sherwin mga tropa. So ito na yung nabutan natin dito mga tropa. Grabe oh. Di bale, nagdalawa. Yan, sarap po ang ano. Kaya nag-impress. Yan yung mali. Standby po, yung mga si May 5 para sa second elimination round po natin. At 19. Ang tropa natin oh. Ay, ito yung, ano, Sinong hinete? ito yung umakyat sa ano, sa Parakad. Ay ito yun? Oo, yan. Ito yun. Ito yung umakyat. Ang inang ayos na yun. Buhay pa pala. Yan o, yung nadali o. Ayun yung nadali? Oo. Shout out kay Nathaniel. Team Bagkat. Imbagkat na. Lalo nalaki ng mga makina nila, mga tropa. Inabang, Tampur, Vice Mayor, Tarnior. Sambalan, Pinsapal. Bye, dali ka dito, bye. Grabe. Kayo mga nasa dyan sa starting, ingat kayo, baka mailisip po kayo dyan. Ingat. Nandiyan na. Good. 1, 2. Grabe, ang bibilis mga tropa. So 19 horsepower na mga tropa. Complete ba yung entry? 14 entries? Sige, basta magpumunta na po kayo para makipag-start na kayo. Maraming entry. May 14 entry po tayo. 5 pares po. Ang maglalaban-laban, 7 pares. Oh, bunot. Bata, tabi. Tabi ka dyan. Congratulations po sa ating mga winners. So, magsisimula na mga tropa, yung 19 horsepower. Ready na po yung Yun, high tide na. Control versus Rojas, Cascasino versus Kumar. Yun, no? Magririlit po ang Carlos Ramawat versus
laban. na natin kung sino talaga ang matibay, malakas na makina from Sumo. At nakapabilis. Ito na, nangunguna pa rin ang Barangay Tondol. Yan na. Tuwang-tuwa si Sir May dito sa tabi ko kasi dalawang bangka ng Tondol ang manalo. Oh, panalo ka na. Oh.
tago. Kunin ko na. Yes, Mayor. Sisir natin sa 2x2 mamaya. Yun, panalo. Panalo yung sa kabungkan mga tropa. Ang po ng kabunggan, ang nanalo. Tama po ba? Tama? Yes, bangga po ng kabunggan. Next race po natin. Magawad, baka... Garaw. Garaw. Ulo. Ay. Dito ka sa ita. Oh. Pagano niya boss. On. Yo, Jugs.